Welcome to Gian's Vlog. And today, ang ituturo ko sa inyo is paano mag-add sa playlist sa YouTube channel natin. So, let's start. Let's open a browser. So, meron ako na open dito. Click lang natin. Tapos, let's choose a video that we will add to our playlist. So I'll choose this one, view in YouTube, and then so nandito na siya. So kailangan lang natin siyang i-add sa playlist natin. So paano ba mag-add sa playlist? Nakikita nyo ba tong plus sign na to? Yung may tatlong straight line tapos yung plus sign. So click natin to. Ayan. Yung name na create ko sa playlist is this one, Gian Playlist 1. Pwede rin naman tayong gumawa ng new playlist. So, if gagawa tayo ng new playlist, so ito yun. Click natin yun. Since meron na tayong nagawa na playlist, kaya click lang natin to. So, ito na. Added to Gian Playlist 1. So, let's see if nandun na siya sa playlist. So, open tayo ng new window. Open tayo ng YouTube natin. Let's check lang if makikita na ba natin yung nagawa natin sa playlist or na-add na ba natin yung video sa playlist natin. So, dito tayo. And then click this one. Ayan. Check natin. Click natin yung view full playlist. Now let's check. Scroll down tayo. Ayan. Nandito na siya, oh. Na-add na natin siya. So, ganun lang kadali yung pag-add natin ng video sa ating playlist. Subscribe and click the bell button. And if you like the video, then click like and comment down below if you have any suggestions or kung anong i-message nyo sa akin or meron ba kayong gustong ipagawa sa akin. So, that's it. So, see you on my next video. Bye!